Kasi yun yung dahilan kung bakit excited kaming buksan to araw-araw. Yun yung dahilan kung bakit excited din kayong pumasok dito dahil may mga bago. Surog Satellite Market, ayun yung sapatos oh. Buksan agad natin. $30% off daw, tapos 20% off oh. So September 5 bigla ang sale, 20% off po sa lahat ng recent arrival namin. So nandyan pa din si Jimmy Butler. Ito, ganda nito, 850 lang. Mga Converse, CDG, Vans, nandyan pa din. F1 na high-cut. So lahat po yan, 20% off. At ano pa ang meron? 30% off fully tied sa mga nanditong nasa loob. Yun, 30% off all shoes. Maliban dun sa mga recent arrival natin. Yun oh, medyo nagkukulang na dun sa gilid oh. Nagbibigay daan lang po yan sa mga bagay na aalisin natin dyan para sa ating new arrival sa Thursday. 30% off, 30% off. Nasa 400 plus size din tong Kobe na to. Malaki. So yan naman po lahat ng mga pambabaeng available na naka 30% off. Running shoes natin. Tapos yung mga Converse na high-cut. Ito, Animal Print, Pegasus, P6, Nitsuka, P61, Leaning 850. So ito yung mahiwagang mirror natin, no? Dito kayo magsusukat pag may gusto kayo. So again, 2-day sale po ito. Mangyayari ngayong araw at bukas. Tapos sa Webes, shoutout kay Sir. Nagsusukat na si Sir, oh. Parang kukunin na ni Sir yung Jimmy Butler, oh. Pasensya na kayo guys, ha. Nag-iisa lang yan na Jimmy Butler. Pag yung kinuha ni Sir, sorry po sa mga naunahan. Lalo na yung bumili kanina ng Adidas Nisa, babalik daw siya mamayang hapon. Parang kumain lang siya yata dyan sa karinderyo. Kaya yan guys, bakit kami nag-sale? Yun, para may bagong sapatos po tayo every week. Kasi importante po na meron tayong nakikitang bago eh. Kasi kung excited po kayo, mas excited po kami na may nakikita kaming bagong salta dyan na mga kakaiba, mga bago, mga rare, mga pambihira. Kasi hindi lang naman po tayo pera-pera. Alam naman namin na, di ba, parang dugo ng negosyo yung pera. Pero importante rin po yung excitement eh. Kasi yun yung dahilan kung bakit excited kaming buksan to araw-araw. Yun yung dahilan kung bakit excited din kayong pumasok dito dahil may mga bago. Kaya yun, sa Thursday po, bago ulit po lahat yan at lahat po yan mapupunta naman dito. Yun, dumumog na kayo dito, 30% off, 20% off. By Thursday po, fixed price tayo dyan sa mga new arrival kasi bago. Pero ano po ba yung aasahan nyo sa Thursday? Wala lang naman, eto lang naman. Pakita akong mabilisan. Ito po yung aming bodega. So, yan oh, nandito tayo sa behind the scenes na kung ano yung mga nangyayari sa likod ng mga sapatos na nakikita nyo sa store namin. So ano yung i-expect nyo mga sapatos? Wala, mga ganito lang naman oh. Hindi ko napapangalanan yan ah. Yan oh, mga low yun oh. Yun si Jumpman, hindi nangangalay kakatalon oh. May ano oh, yun oh. Hindi ko na kailangan banggitin oh. Yun na naman yung tumatalon na ano. Tapos may Air Max. So yan lang yung mga ilan-ilan sa mga ibabagsak natin ngayong Webes. So yun sa loob, nandun po yung mga nire-restore natin, yung mga pinapaputi, inaayos, sinisintasan, yan dyan po sa part na yan. Tapos eto sa kabila, yung mga pinapatuyo. Ayun no, pati po sintas kasi nilalabahan kasi namin pati sintas dyan. May Jumpman ka naman dito. Ganda ng colorway niya. Feeling na pang basketball. Climacool na naman. Ito na naman no, tumatalon na naman. Tambak tayo ng AF1, sabay may J4 dito. May Timberland dun, Queen. Kaya yan, air dry lang po yan lahat. Hindi po namin yung binibilad para maprotektahan yung original glue nila. Kasi once ma-expose to sa init, dyan yan magsisimula magbakbakan. Air dry lang. Sa Thursday nyo po ito makikita. So, meron pa dito sa lumang AF1 Hyperfuse. Mga papansin colorway. So yun, balik tayo sa store. Yun, nandito na tayo. Mga pupunta po ngayong araw sa kabukas. Ito po yung ma-avail nyo na 20% off. At ulit, 30% off naman po dyan sa mga pambata tapos nasa loob. So yan lang muna for this video. Kita-kits ulit sa aming new arrival sa Thursday. Biglang mention ko lang po pala tong payong. Ang nakapag-iwan po pala nito, taga NCF daw po, estudyante. Pwede nyo po itong balikan dito anytime sa ating lost and found corner na imaginary lang. Tapos, ito po yung aqua flask natin na may nakaiwan din po. May mga pumunta po dito nung Sunday na mabilisan lang around 3 PM. Alam ko po na kayo po yung nakaiwan nitong aqua flask. Hindi po namin ito gagamitin, dito lang po ito. Balikan nyo po anytime. Safe na safe po siya. Lost and found, balikan nyo po kasi po sayang nito. Peace!